Kitang tigago mo. Mansasalugat. Noga, mansalug man tami kayo. Mansalugat. Mantami kini siyempre. Masasalong? Akin may susugasog kan siyang kanang ko ay. Siyempre, sugasugon niya ay, paano nakargay dagam? Paano porsi? Inarala kasi yung lugar. Sa liwang kilalang tiya ay, iyapan sa alugyo. Okay, marat na kayaya. Malibali yung kasalong. Paano ito kasing gamitin niyo? Anak ko! Anak ko! Suri la anak ko. Ang kwanta man sasalog ka. Saan tayo naman susugasog ka katun. Suri la. Salamat naman sasalog ka la ah. So na ako. Mantitimpi alabala. Gabay ko lalayas. Tatalay irati talaman yun na so anak yo. Ay alam. Suri la anak ko. Suri la anak. Ni yung karulabang etalaman. Agalaban aindan. Ay, mapili ka lang di man. Ang kano din ang detailaan mo. Total, insaliwan mo napansalog ko. Tuhatan? Basta ibangat mo no paano itong gamit yung may sinali mo. Sige pala. Unya ay sugawaan. Kayaman sa sinali ko. Wala paborito yung kulay mo? Ulatan. Kapara tuti ka usyay, atan, erong kaitan. Unaan, karga mo itanom. Wala itanom tulay abala. Paano, umpo si, saray tanaman nyo, kailangan bumbaan bumbaan. Paano nakarga idagam? San isalog mo saray tanaman? Matik, sali Tan, ibig sabihin, wala dagam tulatan, nanirapan ka, wala dagam to. Si Pawen tuti danom tan, jay. Yan, di tanong po, may danom. Di ba binasuya na ni Juan? Di ba? I wonder how yesterday you told me about the blue, blue sky and all.